Good morning, good morning, good morning. Good afternoon, good evening. Alright, kaibigan, kung saan ka mang sulok sa mundo, kaibigan, I wish you well, kaibigan. Be grateful and welcome to the Parking University, kaibigan. Wow, andito naman yung professor niyo sa Parking University, kaibigan, at saka let's keep learning at saka uh, yung topic natin ngayon, kaibigan, ito yung medyo controversial, kaibigan. Okay, so, uh, sabi ni Jimran, ano nga ba yung success? Wow, maganda tong maganda natin tong i-i talakayin natin tong ano ba tong success kasi uh, I think lahat tayo gusto magiging successful at saka hinahanap natin kailan ba ako magiging successful? Ano ba talaga yung success? Wow. So may may nagsasabi yung isang tao itong tao successful na to. Yung tao naman na sinasabihan na successful sabi niya ah, hindi pa ako, hindi ako successful. So ano ba talaga tong success kaibigan? Wow. So it's good talaga na mayroon tayong ibang opinion. So, mayroon tayong uh, open uh, tayo sa mga iba't ibang opinion. Sabi ni Jim Branco, be a student but not a follower. So, pwede makinig tayo sa mga opinion ng ibang tao but it doesn't mean na magpa-instruct tayo kung ano yung kung ano yung gawin natin sa buhay. So, be a student, not a follower. Napakaganda ng ano to, kaibigan. Okay, so sabi ni Jim kay kaibigan, ang success daw kaibigan kay it it's not about money. Okay, it's not about riches. It's not about anything na abut mo physically or uh kung, kung ano man yung na, na career ba yan or anything na naabot mo sa buhay. Ang success daw kaibigan is kung um, kung nakuha mo yung gusto mo kaibigan na it doesn't mean kung anong gusto mo kaibigan that means it's already a success so kaya bakit natin to italakay natin tong na topic na to kasi kasi marami sa atin na hindi na appreciate natin na marami na pala tayong nakukuha na success akala lang natin na napaka failure na, natin na tao or parang walang wala kang naabot sa buhay but mas magandang mayroon tayong kunting ano kaibigan, parang may kunti tayong uh, celebration na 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 mayroon pala ma, mara, mayroon na, pa, na mayroon pa isa't isa ta sa atin. Mayroon may naka-experience na tayo ng success. At saka kung ano talaga yung pinaka main goal mo na maabot mo sa buhay, um you are already a successful person. Okay, so ah uh, ito nga yung sabi din ni Earl Nightingale kaibigan na, ang tao na nasa na na nagtatrabaho sa gasolinahan station okay pag yung trabaho trabaho mo is nasa gasolin station ka lang taga tubil ka lang ng gasolina but if that is your dream okay if that is the person that you want to become kaibigan you all you can call yourself as a successful already so success daw is hindi daw yan na hindi daw yan chine chase yung success kaibigan ang success daw kaibigan is you uh, what uh, what you become okay what that means um kung ano ka ngayon um ah uh, kung i mean kung ano kung ano ka ngayon so for example um uh, um uh, nung ikaw ay bata pa gusto mo talagang magiging teacher okay Yun talaga yung dream mo kaibigan magiging teacher okay so ngayon nakuha mo yun nagiging teacher ka nakuha mo nagiging teacher ka although hindi ka uh, pinakamayaman pinaka Uh, pinaka ano bang tawag ito pinakamaraming uh, sa kaklase mo okay sa kaklase mo sa elementary or high school it doesn't mean na hindi ka successful you are a successful already daw kasi uh, nakuha mo yung gusto mo okay so for example you want to become a a a mother okay so it doesn't mean na wala kang trabaho uh, sinasabi mo na sa sarili mo na na you are a failure or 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 it could be maliit lang yung sahod mo or or at saka ang liit lang ng sahod mo so kinukumpare mo yung sarili mo sa iba but ang ang ano daw kaibigan is what you really want to become kung ano yung gusto mo kaibigan once nakuha mo yun you can consider yourself already a successful so gusto mo talagang mag full time ma'am okay gusto mo talagang mag full time ma'am so and you become a full time mom ngayon kaibigan so that success already kaibigan so you must be proud na nakuha mo yung success uh, yung, yung gusto mo kasi yung tao iba-iba yung tao iba-iba yung iba-iba tayo ng genes iba-iba tayo ng uh, goal iba-iba tayo ng vision sa buhay so so baka yung iba gusto nila magiging millionaire uh, billionaire mag ano nang napakalaking kumpanya na gusto nilang makapag-ari ng ari-arian so everyone is different so kung nakuha nila yung gusto na yon then they can they can consider that uh, uh not success kung nakuha yung tao uh, yung tao naman ito um, pero yung goal niya is just, he just want to become like um, uh, mag-alaga ng manok mag uh, gusto ko lang talaga mag-alaga ng manok gusto kong mag-alaga ng baboy gusto kong mag-alaga ng hayop At kung ikaw ngayon andyan ka sa sitwasyon mo daw na gustong gusto mo kaibigan yun yung uh, pagising mo sa umaga excited ka kasi yun yung uh, yun talaga yung gusto mong gawin kaibigan then you can consider uh, as a successful already kaibigan wow well, it doesn't mean it doesn't matter kung kung hindi ka mayaman kung it doesn't it doesn't matter yan sa sa uh, uh, kung anong laman ng bank account mo malaki man yan or or maliit but kung nakuha mo yung gusto mong gawin uh, you consider yourself as a successful for example um Um, bata ka gusto mo talagang uh, mag-alaga ng panabong na manok. Okay? So I know maraming maraming hindi uh, ayaw nitong ayaw-ayaw uh, nitong panabong na hindi nila naintindihan. Uh, ayaw nila yung ayaw tong panabong na manok but when you were a kid and and uh, ito talaga yung gusto mo. Okay? And, pag ma-miss mo yung gusto mo sa buhay kaibigan. Pag ma-miss mo daw yung gusto mo sa buhay kaibigan. Pag, at, at saka tumanda ka na at hindi ka talaga at saka yun yung dream mo yun yung happiness mo makapag-alaga ka ng panabong ng manok pero na miss mo kasi kasi um, hindi mo pinalo yung passion mo kaibigan so hindi ka nagiging uh, ano yung is is you can ano isang an failure daw yan na pag hindi mo nakuha yung gusto mo but when nakuha mo yung gusto mo nakapag-alaga ka ng manok na panabong at saka yun talaga yung happiness mo na ka sa bundok man yan kung, uh, kahit kunti lang nag, uh, masaya ka na pag mayroon kang makikita naman no? you could you could consider yourself as a successful already person kay wow so It's... it's Kasi especially sa reunion sa mga... sa high school, no? Sa elementary high school. So, hindi pa ako naka-attend talaga ng reunion. So, ng reunion na andun yung marami. Or parang hindi pa ako... Every year mayroong reunion pero hindi pa ako naka-attend ng reunion. But, I don't know. Uh, I think uh, it depends yan sa tao kung ano, lagay, ano talaga yung purpose sa reunion. So, some... Uh, para sa akin siguro, pag feeling mo na hindi ka sa sarili mo para hindi ako successful. mahiya ako mag-attend sa reunion. Pero I think we should ch change yung ano natin kay Ben. We should we should change our philosophy, how we think. Okay, so kung ikaw ngayon anjan ka ngayon, gusto kang magpa farming yun talaga yung gusto mo, gusto kang mag-fisherman, at saka andyan ka ngayon kay Bigan, you are considered as a successful kay Kasi yung ibang tao na uh, uh wag, wag daw natin i-compare yung sarili sa ibang tao kasi yung ibang tao iba't iba iba't iba tayo ng goal iba't iba nga tayo ng gusto sa buhay so it could be yung iba mas mapira sa'yo kaibigan but It could be deep inside sa kanila kaibigan mayroon silang gusto sa buhay na hindi pa nila nakumit at saka uh, ano sila hindi sila kontento or parang uh, meaningless yung buhay nila kasi nga, yung goal nila hindi pa hindi nila hindi nila napuntahan yung gusto nila na, or what they want to become that person. So but ikaw ngayon kontento ka kasi nakuha mo yung ano nagiging teacher ka kung gusto kang mag-teacher, kung pulis ka kung gusto kang mag police pulis or magiging magtindero ka ka kung gusto kang magtindero or uh, mamamana ka kung gusto mong mamana so anything uh, that you want that and you, you are doing right now ka kaibigan that's a luxury ka already kaibigan that you need to be grateful wow wow di ba so para tong uh, para tong uh, uh, gusto mong mong gusto, may may story do na uh, yung tao sobrang sa sobrang trabaho ng tao Ah, uh, trabaho abroad siya, dami na niyang pera. Gusto niya lang din gusto gusto niyang magbakasyon para magpunta sa dagat, Manirahan sa dagat. Uh, kasi uh, he wants to have a peaceful life, uh, kunting kubo, mag, mag uh, ganun na buhay. So, kung ikaw ngayon, andiyan ka na sa dagat, ganun na 'yung buhay mo, simpleng buhay kaibigan. Kahit wala ka daw masyadong maraming pira if you just Uh, think uh, positively and be grateful Yung buhay mo pala ngayon, kaibigan Yun pala yung mga pinapangarap ng iba Para lang makapunta dyan So, ikaw naman, nangangarap ka ng iba Gusto mong maka-abroad or something So, ganun talaga yung tao, uh, buhay ng tao Kung hindi natin na-appreciate kung an -an ano daw tayo dyan Yung nasa abroad, gustong manirahan ng simple sa sa, sa tabing gagat, simpleng bahay Ikaw naman na uh, andyan Yun yung pinapangarap pala ng marami, gusto mo namang umalis. Wow, napakaano kay Bigano. So, kung i-appreciate, if we learn natin, if we if we learn i-appreciate na kung ano tayo ngayon. For example, nasa tabing dagat ka na, maliit yung kubo mo, it doesn't matter, but yun yung dream mo kaibigan Bigan na manirahan ka diyan. Be proud kay Bigan because you are considered as a successful person already kay Wow. I don't know kay Bigan if kasi different tayo ng uh, definition sa success I'm not sure what's your definition of success so um, I'm just very interested about what Jim ran sharing about uh, yung perspective niya kung ano yung success yung success is hindi yun, kung ano yung uh, anjan uh, kung ano is uh, kung nagiging yumaman ka or hindi but what you want to become kaibigan so if gusto mong magpare at saka naging pare ka ngayon you are a, a successful person gusto mong magministro gusto mong magkapitan sa barangay mag ano sa magtanod uh, kung yun talaga yung dream mo you are already a successful person kaibigan so wow so um, unless mayroon kang gusto talaga sa buhay daw tapos hindi mo nakuha so meaning um Ah uh, for example, gusto mong uh, tanod ka pa ngayon, gusto mong magkapitan sa buhay, uh, magkapitan sa barangay. So so it depends kung i-consider uh, i mo na yung sarili mo as uh, as successful. So sa theory ni Jimran is once makap ma makapitan ka na, which is your dream mo, yun na yung success. So but it doesn't mean na nagiging uh, it's it it doesn't mean na na, na failure yang uh, nagiging failure ka na pagkatao kaibigan. So hopefully mayroon tayong natutunan kaibigan and uh, I wish you well. Hopefully hindi ko na sayang yung oras mo kaibigan. Uh, close your eyes, open your arms, and uh, your legs and it's all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world sa yan. Boom, shakala, nagkalakala. Liki.